Mas pinaigting ng Department of Agriculture Regional Field Office No. 2, Agricultural Training Institute Regional Training Center 2 at National Meat Inspection Service Regional Technician Operations Center 2 ang kanilang pagtutulungan upang makapaghatid ng mas makabuluhan at napapanahong mga programa para sa meat inspectors at kabataan sa sektor ng agrikultura. Sa iisang layunin na mapalakas ang livestock industry at mahubog ang susunod na henerasyon ng agricultural leaders, matagumpay na inilunsad ng 3 ahensya ang Basic Meat Inspection Course at ang Training on Animal Health Care and Management for Youth noong May 4, 2026 sa ETI-RTC2 Kabagan, Isabela. Sa kanyang welcome message, binigyang diin ni Dr. 𝗏𝗏-𝗏𝗏, Center Director ng ETI-RTC2, ang kahalagahan ng matibay na koordinasyon at pagkakaisa ng mga ahensya ng pamahalaan upang makamit ang layunin ng pagpapalakas sa kakayahan ng agricultural extension workers at ng sektor ng kabataan. Dinaluhan ang aktibidad ng mga pangunahing opisyal at stakeholders mula sa sektor ng agrikultura bilang patunay ng suporta ng mga katuwang na ahensya sa pagpapalakas ng livestock development at extension services sa rehiyon. Kabilang sa mga dumalo, sina Dr. Roberto C. Busanya, Regional Technical Director for Operations and Extension ng DARFO2, Dr. 𝗔𝗧𝗜-𝗏𝗏𝗏𝗏, Regional Livestock Program Coordinator, at OIC Regional Technical Director Venus G. Garcia ng NMIS RTOC2. Nagbigay rin ng suporta ang mga municipal agriculturists ng aktibong tumulong sa implementasyon ng Batch 1 ng Youth for AI project. Nakiisa rin sa aktibidad si Dr. Ronnie Ernst A. Duque, Regional Technical Director ng NMIS RTOC NCR, bilang kinatawan ni Dr. Fernando N. Lontoc, Officer in Charge Executive Director ng NMIS. Isa sa tampok na bahagi ng programa ang pamamahagi ng field tanks at Artificial Insemination o AI kits bilang after-training support sa mga kabataang matagumpay na nagtapos sa isang buwang pagsasanay sa Basic Artificial Insemination and Pregnancy Diagnosis sa ilalim ng Youth for AI project. Sa pamamagitan ng pinagsama-samang extension efforts, patuloy na binibigyang daan ng DARFO2, ETI-RTC2 at NMIS RTOC2 ang paghubog ng mas mahusay, empowered at handang harapin sa hinaharap na sektor ng agrikultura. Para sa Balitang ETI 2, ako si Jolina Sanchez, Balitang Agri.